So mga guwaps, may buntag, karon mag-repair ta og welding machine mga guwaps. Ang problema ani mga guwaps kaning iyang terminal diri ulukag na siya, di na siya mo kuhan, muhawid. No? Ang sayang positive side na magtutuyok na lang siya mga guwaps. No? Di ba rin siya kuhan? Muhawid o kuhan kani terminal niya. So karon atong pulihan, tayo order nga terminal sa online. Welding terminal. Datang pulihan ng welding machine. So, ako sa Brian. So, muna yung sulod mga guwaps, no? Kani nga side may atong pulihan ng terminal. Inakuha na. Pelos, nakuha na rin. Nawa lang yung trip ba. Pampulihan. At tawag ka. Ito sa limpyuhan eh. So mga guwaps, ako kung itanggal yung diri sa yung negative nga terminal. Kaya na po yung problema. Di kang mawid. Dahil ko namin sa sulod. Ang isa, ito lang po yung halong mga guwaps. Kanina. Tapos kaning mas pag-lever nga ako. Ito po na yung tanggal na mga guwaps. Walang gamitan na rin kuhan. So, ito ulit. Darating ulit. Pagtaon, ay yung groove up na rin. Yung groove. So, bunin mo rin sa groove niya para dili mo kuhan. Tapos, lock. Nagya po yung groove. Din ka na yung isa ka, lock niya po ng washer. Tapos ganyan yung nut. Nagkatao din isa. Yung patipid. Tunungan niya po ni mo ang groove mga guwaps. Tapos ang isa po ito groove niya para mula. Tapos yung washer. Ang iyang nut. Wala. Tanda yung nalikuan. Please. Mas baga. Tapos lock the speakers. Make sure lang yun nakubot. Okay. Para di siya mag-loose. Kan sa nire. Nakubot na. Negative nga side. Kung ibalik na yun. Ito mga guwaps, oh. Tawad na ako na. So, anak kasimpul pagpuli aning kuhan kung kani ang madaot ng terminal. Make sure lang yung nakukot ha. Okay, para di gid mag-loose. Hindi na. Yung pang-testing mo. Igo na ba? Okay. Oh, tama. Atong testingan mga guwaps kung okay atong trabaho. Araw. Pukot na kayo. Hindi na matanggal. Hindi na siya matanggal. Tanggal. Atong testingan atong paandar. So, muna ito mga guwaps. Okay na.